Hello! Welcome back to our channel. This video would be the part 3 of our lesson for Module 2 on the chemical bonding. On the previous video, we just discussed about the different parts of the periodic table such as the period and family. We also discussed the 3 kinds of elements such as metal, non-metal, and the metalloids. We also had an idea about electronegativity and ionization energy. So now, yes, we are very prepared to perform chemical bonding. So we have 2 types of chemical bonding. One is ionic bonding and the other one is covalent bonding. So let us first talk about and discuss the ionic bonding. In the ionic bonding, it is when a metal reacts with a non-metal. So, ibig sabihin, ang ionic bonding ay nangyayari kapag ang isang metal at non-metal ay nagsama para makabuo ng tinatawag nating chemical bonding. Ngayon, kung ito ay galing sa isang metal at isang galing sa non-metal, ang tawag natin doon ay ionic bonding. So, yun ang isang palatandaan na pwede mong gawin sa bonding na ang tawag ay ionic. Now, in the ionic bonding, what happens on the electron is a complete transfer of electrons. So, mean to say, kapag ionic bonding ang nangyayari, ang electrons natin sa pinaka-outermost energy level or ang valence electron natin ay inililipat natin sa kabilang atom para itong dalawa ay maging stable. Hey, isa pang paraan para malaman natin na ang bonding ay isang ionic bonding, gumagamit tayo ng value ng electronegativity at ipinagmaminus natin ito. So, halimbawa, meron kang dalawang atoms. Para malaman mo kung ito ba isang ionic bonding, hanapin mo ang value ng electronegativity nito at ipag-subtract mo. Ang sagot dapat sa electronegativity ay hindi bababa sa 1.9. So, mean to say, ang electronegativity ng isang ionic bonding ay greater than 1.9. If the value of electronegativity difference is greater than 1.9, then that is an ionic bonding. Sige nga daw, subukan natin ang isang ionic bonding. Since we're now ready to perform chemical bonding, unahin natin ang example para sa ionic bond. Now, in the ionic bonding, sabi natin kanina, dapat ay isang metal at isang non-metal. So, gamitin natin yung ating example kanina na sodium chloride. Example natin on the last video. So, we have Na, Cl. So, Na is from group 1, that is metal, and Cl is from group 7, which is a non-metal. So, pasok tayo sa ionic bonding kasi dapat isang metal at isang non-metal. So, ang first step na kailangan mong gawin ay subtract the electron negativity. So, yung electronegativity natin para sa Na at electron negativity natin para sa Cl. Paano ko po malalaman ang value ng electronegativity? So, para malaman mo ang value ng electronegativity, hanap ka ng periodic table o gamit ka ng periodic table at tingnan mo sa legend kung aling mga numero ba dun ang tumutukoy sa electronegativity. And through that, hanapin mo yung Na at Cl, then identify the electron negativity. Hey, take note of this. Sa kada iba't ibang klase ng periodic table, syempre iba't ibang production ng periodic table, medyo nagkakaiba-iba tayo ng value ng electronegativity. Pero, dito lang naman yung nababago sa mga decimal places. Pero yung mga whole number natin sa unahan ay specific kung 0, 0, kung 3, 3, kung 1, 1. Ang naiiba lang is the decimal places, yung mga number natin dun. Pero wala naman yung kaso. May konting diferensya lang. Now, on the electronegativity for
sodium, we have 0.93, and the electronegativity for chlorine is 3.16. So the first thing that you should do is to subtract the value to find its electronegativity difference. Siyempre, pag nagsusubtract tayo, inilalagay natin sa unahan na yung mas malaki kesa dun sa mas maliit. So, dahil malaki ang value natin ng 3.16, so yun yung nasa taas natin, and 0.93 yung ilalagay natin sa baba. So, yung electronegativity natin for sodium and chlorine will be 2.23. So, kung 2.23 ang ating nakuhang electronegativity difference, at sabi natin, ionic bonding should be greater than 1.9, is 2.23 is greater than 1.9? Of course. So, ibig sabihin, tama ang ating ionic bonding. It is greater than 1.9. Mas malaki ang nakuha nating value kesa sa 1.9. Now, the second step, so this is the first step. So, the second step na gagawin mo to perform ionic bonding is to do the Lewis symbol. Hala, ano yung Lewis symbol? Hindi pa natin siya nadidiscuss, kaya i-discuss natin ngayon yung Lewis symbol. Okay, so in the Lewis structure, napakadali lang nito. In the Lewis symbol or Lewis structure, gagamit ka lang ng dot o tuldok. So, gagamit ka lang ng tuldok para ipakita ang Lewis symbol o Lewis structure ng isang atom. So, sa Lewis symbol, tigisa tayo ng gagawin. Isa para sa Na, isa para sa Cl. Unahin natin si Na. Paano ko ba malalaman kung ilang tuldok o ilang dot ang ilalagay ko sa Na? So, as simple as the valence electron, yun ang gagamitin mo kung ilang tuldok ang gagawin mo para sa Na. Ano nga ulit ang valence electron? It's the outermost energy level ng isang atom. Ngayon, para hindi ka mahirapan at para hindi ka na mag-drawing, tingin ka sa group number. Nasang group number ba ang Na? So, ang sodium natin ay matatagpuan sa group 1. So, kung nasa group 1 ang ating sodium, ilang tuldok ang gagawin ko? Siyempre, isa. Ganun lang kadali. Next, gawin natin yung sa Cl. Si Cl or si chlorine ay may ilang valence electron. Kung nalilito pa din, ano ba ang valence electron? Yung group number. So, saang group number ba natin makikita ang chlorine? So, ang chlorine ay matatagpuan mo sa 7A, kaya ilang tuldok ang gagawin ko? Siyempre, 7 din. Pero, sa paggawa ng tuldok, sa Lewis dot structure, hindi pwedeng kung san-san mo lang ilalagay. Sa paggawa ng tuldok, para ka ditong merong imaginary square. Yan. Yung imaginary square, yun yung iyong palatandaan kung saan mo dapat ilagay ang ating tuldok. Sa bawat side, ang maximum o ang pinakamadaming tuldok na pwede mong ilagay ay 2. So, dahil 2 at 7 ang gagawin mo sa Cl, gagawin mo muna ay lamnan ng lahat ng side. 1, 2, 3, 4. So, dahil kulang ka pa ng 3, 5, 6, 7. So, ito ang Lewis dot structure natin para sa sodium at para sa chlorine. Again, paano gawin ang Lewis dot structure? Hinanap natin ang value ng kaniyang valence electron or group number at yun ang naging numero kung ilang tuldok ang gagawin natin. Sa paggawa ng tuldok, para kang merong imaginary square sa labas na nagsisilbing guide kung saan mo dapat ilagay ang tuldok. Ayan, so eto na yung step number 2 natin sa paggawa ng ionic bonding. So in the step 2, you just perform the Lewis dot structure na kung saan
may isang tuldok ang Na dahil may isa lang siyang valence electron at meron namang 7 tuldok ang Cl dahil sa kanyang 7 valence electron. So, pwede na tayo mag-proceed para sa step number 3. So, sa step number 3, doon na natin ngayon ipapakita ang ionic bonding. Sabi natin kanina, sa ionic bonding, ang nangyayari sa electron is the complete transfer. So, in step 3, for the step 3, doon natin ipapakita ang pag-transfer ng electron. When we say transfer, paglipat ng electrons. Paano natin ipapakita ang paglipat ng electrons? Gagamit tayo ng arrow. So to show the complete transfer of electron, we use an arrow. Sa paanong paraan? Pakita natin. Gagamitin ulit natin si Lewis dot structure. So gawin mo ulit yung Lewis dot. At sa pamamagitan ng arrow, ipakita mo ngayon ang pag-transfer ng electron. Alin ba sa dalawa magta-transfer ng electron? Yun bang electron ng sodium o yun bang electron ng chlorine? Sino ba ang dapat mag-transfer at sino ba ang dapat magbigay ng electron? Yung may isa lang o yung kulang lang ng isa? So, syempre, ang magta-transfer ng electron ay kung sino yung mas maliit ang value ng electron. At dahil mas maliit ang value ng electron ng sodium, siya ngayon ang magta-transfer ng electron. Para mapakita natin ang transfer of electron, gagamitin natin yung arrow. So, bilugan mo yung electron na ita-transfer mo at ituro mo yung arrow kung saan siya pupunta. Dahil walang kapartner itong isang tuldok, dito ko ngayon itinuro ang arrow sa kung saan ko ita-transfer ang electron. Ngayon, pag binilang natin, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. At dahil 8 na yung electrons natin, then, stable na ngayon yung ating chemical bonding na ionic bonding. Tapos na ba? Hindi pa. So, meron pa tayong fourth step. Dahil ito ay isang ionic bonding, kailangan mo ipakita ang ion of cation and anion. Since ionic bonding to, meron tayong ions of cation and anion. Cation is the positive charged ion and anions are the negatively charged ions. Paano mo malaman ang cation and anion? Sulat mo ulit yung symbol. Yung sodium natin, which is Na, ay nagbigay ng isa. So, dahil nagbigay siya ng isa, siya yung positive. Si Cl natin ay nakatanggap, dahil siya yung tumanggap, siya yung negative or anion. Or you always just take note that metals are cation and the non-metals will be the anion. O kung nalilito ka naman sa ganun, kung sino yung nawalan, siya yung positive. Kung sino yung tumanggap, siya yung negative. Next, i-indicate mo kung ilan yung binigay at ilan yung tinanggap. Si sodium ay nagbigay ng isa, si Cl ay nakatanggap ng isa. Pero kung ang number ay number 1, hindi mo na siya kailangang isulat. It would be understood na meron siyang isang binigay at isang tinanggap. So, nagsusulat lang tayo ng number kung 2, 3 o higit pa ang ibinigay at tinanggap. And this would be our ionic bonding. So, in your last answer, meron ka dapat ganitong cation and anion. Okay, isa pang example para sa ionic bonding. So, for example, we have MgO, magnesium oxide. Magnesium oxide is composed of magnesium and oxygen. Now, in the magnesium oxide, ano nga yung first step? First step is to subtract the electronegativity of magnesium and electronegativity of oxygen.
So we have Mg. Ang electronegativity ng magnesium will be 1.31. And the electronegativity of oxygen will be 3.44. If we subtract 3.44 with 1.31, we will have an answer of 2.13. And obviously, 2.13 is greater than 1.9. So, pasok siya sa ionic bonding. Next, step number 2. For the step number 2, you do the Lewis dot structure. Gawin mo yung Lewis dot structure ng magnesium, gawin mo din yung Lewis dot structure ng oxygen. So, yung magnesium natin ay matatagpuan sa group number 2. So, dahil nasa group number 2 siya, ilang valence electron na meron siya? 2. At ilang tuldok na gagawin mo sa magnesium? 2 din. 1, 2. For the oxygen, oxygen is in group number 6. The valence electron is also 6. So, yung tuldok natin gagawin ay 6 din. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Take note ha. Lamnan muna lahat ng sides, taas, side, baba, side, bago mo doblehin. Kagaya ng ginawa natin sa oxygen. Step number 3. Sa step number 3, show now the transfer of electron using an arrow. Gamitin mo ulit yung Lewis dot structure. At gumamit ka ng arrow para ipakita ang transfer. So, bibilugan ko ito, bibilugan ko din to, at ituro kung saan itatransfer ang electron. Dahil walang kapartner to, binigyan ko nung isa. Dahil walang kapartner to, dito ko inilagay yung isa. And the last step is to show the cations and anions. In the cations, sulat mo ulit yung symbol. And then, si magnesium ay nagbigay. Kung siya nagbigay, positive. Si oxygen ang tumanggap, siya ang tumanggap, negative. Ilan ang binigay ng magnesium? 2. Sulatan mo dito ng 2. Ilan ang tinanggap ni oxygen? 2 rin. So, sulatan mo dito ng 2. So, that would be your answer for the ionic bonding of magnesium oxide. Napakadali lang, di ba? So, tapos na natin ngayong i-discuss ang ionic bonding. Kung gusto mo pang mag-practice ng iba pang ionic bonding, pili ka lang ng isang metal at isang non-metal. Now, for the second type of chemical bonding, we call it as covalent bonding. In the covalent bonding, you take note that it is when a non-metal react with another non-metal. So, ibig sabihin, sa covalent bonding, ang may bonding ay isang non-metal sa kapwa non-metal. At ano nangyayari sa electrons kapag ito ay isang covalent bonding? Sa covalent bonding, they are sharing electrons. Anong ibig sabihin ng sharing? Ibig sabihin, kung meron ako, meron ka din. Parehas tayo, hati tayo. Ganun na nangyayari sa covalent bonding. Hindi kagaya ng ionic bonding na transfer kung saan ibinigay mo ang lahat ng meron ka. Out. In the covalent bonding, share tayo. Kung magiging stable ka, magiging stable din ako, pero parehas tayong meron. For the electronegativity difference, kailangan ang sagot sa pinag-minus nating electronegativity ay mas mababa naman sa 1.9. Kanina, sa ionic bonding, dapat ito ay equal to 1.9 o mas mataas pa. Ngayon naman, sa covalent bonding, mas mababa naman dapat ang sagot sa 1.9. So, meron tayong dalawang klase ng covalent bonding. One is polar covalent bond and the other one is non-polar covalent bonding. Anong pinagkaiba ng dalawa? Ngayon, alamin natin ang pagkakaiba ng isang polar sa isang non-polar covalent bonding. Sa polar covalent bond, ito ay isang klase ng bonding sa non-metal sa kapwa non-metal kung saan sila ay nag-share of electrons
sharing of electrons, pero the sharing is unequal. Sharing pero unequal. Parang naghati ka ng tinapay, mas malaki yung sayo kesa dun sa hinatian mo. So, we call it as unequal sharing. And unequal sharing is polar covalent bond. Pagdating naman sa non-polar, non-polar is also sharing of electron. Sharing of electrons, but it is equal sharing. Kumbaga, naghati ka ng tinapay, hating kapatid, kung gaano kalaki yung akin, ganun din ang kalaki nung sa kanya. Ibig sabihin, hating-hati ng parehas na parehas. Yun ang pinagkaiba ng isang polar sa non-polar. Ang polar ay tinatawag nating asymmetric. Asymmetric kasi kapag hinati mo siya, hindi siya magkaparehas. Kumbaga, hinati mo sa gitna, pinagpantay mo, hindi sila parehas. Ang non-polar naman, dahil siya ay equal sharing, ang tawag naman sa kanya is symmetric. Yan pa ang isa pang pagkakaiba ng isang polar sa isang non-polar. Asymmetric si polar, symmetric naman si non-polar. What is an example of a polar and a non-polar? So in the polar, let us use NH3. N is nitrogen, H is hydrogen, isang nitrogen, tatlong hydrogen. So paano natin ipinapakita ang unequal sharing? So meron kang isang nitrogen at ilang hydrogen? Tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Now, in the sharing of polar covalent bond, lalagay mo yung Lewis dot. Kagaya ng ionic bonding, ilalagay mo din yung Lewis dot. Ngayon, ang nitrogen natin ay matatagpuan sa group number 5. At dahil nasa group number 5 siya, meron din akong gagawin sa kanyang 5 tuldok. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. Si hydrogen ay nasa group number 1, kung kaya ang kanyang tuldok ay isa lang din. Isa, dalawa, tatlo. Isa para sa H na to, isa para sa H na nandito, at isa para sa H na nandito. So, para ipakita ang kanilang bonding na polar covalent bond, gagawin natin is to connect the dots. Lagyan mo ng guhit dito, at isang guhit dito. Ibig sabihin nun, nagsha-share sila ng electrons. Yun ang pinagkaiba niya sa ionic bonding. Sa ionic bonding, gumamit tayo ng arrow at itinuro natin kung saan siya pupunta. Dito naman sa polar covalent bond, gumamit naman tayo ng linya para ipakita ang koneksyon ng dalawang atom na nag-share. So, para ipakita ang sharing, we use a line. Ngayon, paano siya nasabing unequal sharing? Dahil unequal sharing, meron tayong natirang tuldok. Yung natira nating tuldok, ang tawag natin dun is unpaired. Ibig sabihin, meron tayong tuldok na hindi nakapares o hindi natin na-i-share. Na kapag hinati natin sa gitna ito, hindi sila pantay. Kasi merong isang side dito ang hindi nakapag-share ng kanyang electrons. But hindi nakapag-share kasi sapat na yun para sila yung maging stable. So kapag binilang natin, sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ito na ngayon ay isang stable na polar covalent bonding. Kaya siya tinawag na unequal. It is because meron tayong naiwang electrons na hindi nakapares o hindi naka-share. Pagdating naman sa non-polar, which is equal sharing, gamitin nating example is nitrogen gas. N2. Ibig sabihin ang magbabanding ay nitrogen sa kapwa nito, nitrogen.
So, para maging stable, yung nitrogen nakipag-bonding sa sarili niyang nitrogen. Again, nitrogen is found on group number 5, so meron itong 5 tuldok. Yan. So, ginawa ko ngayon yung Lewis dot structure ng nitrogen. Teka, bakit 3 nilagay ko dito? Akala ko ba sa Lewis dot structure hanggang 2 lang electron ang laman ng bawat tabi? In covalent bonding, you always take note na kapag gumagawa tayo ng sharing of electron, kailangan gagawin mo lang ito ay dun sa pagitan ng dalawa sa gitna. Hindi ka gagawa ng bonding sa taas, hindi ka gagawa ng bonding sa baba, hindi ka rin gagawa ng bonding dito sa labas na wala namang katabing atom. So dahil dadalawa sila, at dito lang sila magpe-perform ng sharing of electrons, dun mo ilalagay yung tuldok na makikipag-share of electrons. Paano ko ba malalaman kung ilan ang isa-share kong electron? Take note na kung ilan ang tuldok, bilangin mo ilan ba ang kulang ko. Dahil 5 ang tuldok ko, ilan ang kulang ko para maging stable? 3. So dahil 3 ang kailangan ko, ibig sabihin 3 ang gagawin kong sharing of electrons. Kaya 3 ang nilagay ko sa loob. Sa loob, dun ka magpe-perform palagi ng sharing of electrons. So, para ipakita ang sharing of electrons, just put a line, and that is showing now sharing of the electrons. Now, kung nag-share tayo ng electrons, meron akong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. So, now, I am a stable bond. Naging stable na ngayon si nitrogen kasi nakipag-share siya ng electrons sa isa pang nitrogen. At kapag itinupi mo itong dalawa sa gitna, they are exactly the same. They are symmetric. That's why they are called equal sharing of electrons. Teka, meron din namang hindi naka-paired Meron din namang unpaired. Kagaya nito. Paano siya naging equal? Naging equal siya kasi parehas silang may unpaired sa parehas na pwesto na parehas din ang bilang. Ngayon, alam na natin ang pagkakaiba ng isang polar sa non-polar covalent bond. Parehas silang covalent bonding, pero meron tayong 2 klase ng covalent bond. At yun nga yung diniscuss natin kanina. Ngayon, paano ba gumawa ng covalent bond? First thing na kailangan mong gawin as, again, subtract the electronegativity. In subtracting the electronegativity, meron tayong 2 klase. Isa para malaman kung siya ay polar, at isa para malaman kung siya ay non-polar. Sabi natin kanina, kapag covalent bond, ang electronegativity dapat ay less than 1.9. Dapat mas maliit sa value na 1.9. Ang isang polar covalent bond ay may equivalent value na less than 1.9 but more than 0.4. Less than 1.9, mas mababa sa 1.9 pero hindi tataas sa 0.4. Ibig sabihin from 1.9 hanggang 0.4. Ang non-polar naman ay from 0.4 hanggang 0. Equal to 0.4 and less than hanggang 0. Ang gamitin na lang natin example ay sulfur dioxide. So, yung sulfur dioxide natin is composed of sulfur and oxygen. So, sulfur has electronegativity of 2.58. Oxygen has electronegativity of 3.44. Pag pinag-minus natin yung 2 value natin, magkakaroon tayo ng sagot na
0.86. Ngayon, saan pasok ang 0.86? Dito pa sa non-polar o dito sa polar? So, since malaki-laki ang value natin from 0.4, mas mataas siya sa 0.4, so pasok siya dito sa polar. Ibig sabihin, ang isang ang isang sulfur dioxide ay isang polar covalent bonding. Ang polar covalent bonding ay isang example ng unequal sharing or asymmetrical. So, pagkatapos nating malaman ang kanyang electronegativity, so, alam na natin ngayon ang electronegativity, which is 0.86. Next step is to identify the type of bonding, which is, to be specific, polar covalent bond. Kasi nalaman natin sa pamamagitan ng kanyang electron negativity. The third step na kailangan mong gawin is to do the Lewis dot structure. Okay, take note. There are 3 kinds of bonding in the covalent bond. May 3 klase ang bonding ng covalent bonding. Number 1 is single, nag-iisa. Next is double, and the last one is triple. So, may encounter ka na single bond, double bond, triple bond. Single bond has only 1 line. Double bond, syempre, 2 lines. Triple bond has 3 lines. Example, fluorine, sa kapwa fluorine, we have single bonding. Why? Because fluorine is in group 7. Ang kailangan lang niya isa, that's why it perform only single bond. Example, oxygen with another oxygen. Oxygen is in group number 6. Ang kailangan niya ay 2 to be stable. So, we have double bonding for the oxygen. And nitrogen with another nitrogen. Dahil ang group niya ay 5, kulang siya ng 3. Then, we have triple bonding for the nitrogen to be stable. Meron pa bang 4? Wala na. Hanggang 3 lang. It's either single bond, double bond, or triple bond. Pinakamadami na ang hanggang 3 bonding. And that's it. That is how we do the covalent bonding and the ionic bonding, and learning this video will make you more confident to do chemical bonding. So you just study well the lesson on the chemical bonding of ionic and covalent, then practice your own in answering questions on chemical bonding of ionic and covalent para mas gumaling tayo with the bonding. Now, this would be the end for the discussion and video lesson for our module number 2, which is about chemical bonding. I hope that you guys learned from the 3 videos I have prepared for you to answer the module. Thank you so much for listening and watching the video for our lessons. I hope to see you again on my next video for the module 3. And don't forget to please subscribe on my channel para updated tayo palagi for the video lessons. Bye and see you again on my next video.